So look at the view guys. Alright, napakaganda po. Hello guys! Welcome na naman po sa isa namang vlog video. Gagawa po kami ngayon ng isang music video. So watch out. Mag-road trip pa po kami. Hahanap po kami. Love story, baby, just say yes. Hello guys. So nandito na po kami sa aming location. So dito po seaside po siya. So itong lugar na to is boundary ng Antique at saka San Joaquin, Iloilo. So look at the view guys. Alright, napakaganda po. So andun na yung mga singers ko, singers na mga cousins. So hanap kong may ng magandang spot dito. Alright, napakaganda po guys.
Okay, ito po napakagandang lugar. Okay. Ha? Wow! Ginagawa mo? Hi guys! Ari kami subong sa Antique. Naga-taping kami upod sa akon nga hubby. Hello hubby! Kagangamon nga mga singers. Singers and songers and babysitter. Sitter, babysitter. Baby sitter. Hello guys! So, hi! Kakatapos lang po namin ng music video doon. So, napakaganda po ng view dito po sa part po ng Antique. So, ito po si wifey at si baby. So, wala pong tao. So, maganda po yung rock formation. Please do like and subscribe sa channel ko po. Be faithful and please subscribe and like the video, yung music video na ginawa namin. First video po yan. So, so God bless guys. Bye. Thank you for Keep safe.